Midnight Man. <laughs> Magandang araw po, Sir Mac. Nangyari to taong 2014. 20 years old lang ako nun at single mother. Akala ko wala nang magkakagusto sa akin dahil mukha na akong losyang. May mga nagsasabi nga na mukha na akong manang dahil hindi maayos ang postura ko. Hindi na rin ako nakakapagsuot ng maayos na damit. Minsan nga nakakalimutan ko ng magsuklay. Isang araw, gumising ako ng maaga. Walang pasok sa school ang anak ko kaya isinama ko siya sa paglalako ng mga bag. Suzy ang pangalan ng anak ko. Sampung taong gulang at masunuring bata kaya hindi ako nahihirapan sa pagdidisiplina. Habang bitbit ko ang bayong na pinaglalagyan ng mga bag ay hawak ko ang kamay ng anak ko patuloy kaming naglakad. Hanggang sa makalagpas kami sa maraming kanto. Maya-maya, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Mainit naman ang panahon nun at walang pagbabadya na uulan. Kaya hindi namin naisip na magdala ng payong. Naghanap na lang kami ng masisilungan hanggang sa nakita namin ang waiting shed sa kabilang kanto. Inakay ko ang anak ko para tumawid doon. Mabuti na lang kaunti lang ang tumatakbong sa sakyan kaya madali kaming nakatawid. Pagkarating namin doon, agad kaming umupo. Inilapag ko rin muna ang bayong na bitbit ko. Maya-maya, isang lalaki ang dumating sa waiting shed. Mukhang sisilong din siya. Pero nagtaka ko dahil may dala naman siyang payong. Hindi ko na lang siya pinansin hanggang sa lumapit siya sa akin. Inabot niya ang dala niyang payong. Mas kailangan ko raw 'yon dahil may kasama akong bata. Nagpasalamat ako at tinanggap ko ang payong. Pagkatapos noon umalis na yung lalaki. Napangiti ako habang pinagmamasdan siyang maglakad. Kahit hindi niya kami kilala ay tinulungan niya kami sa simpleng paraan. Sir Mac, bubuksan ko na sana ang payong pero napansin ko na may nakadikit na sticker sa hawakan nito. Tiningnan ko yon ng maigi. Napansin ko na nakasulat doon ng isang pangalan. Frank ang nakasulat at may cellphone number din. Napaisip ako. Mukhang alam ko na kung bakit ibinigay ng lalaking yon ang payong niya. Tinanggal ko ang sticker at inilagay yon sa belt bag ko. Pagkatapos nun, Niyaya ko nang tumayo ang anak ko. Mukhang hindi kami makakabenta kaya umuwi na lang kami. Pagkarating sa bahay, kinuha ko ang sticker at tinawagan ang number na nakasulat doon. Agad namang sumagot ang tao sa kabilang linya. Nakumpirma ko na si Frank at ang lalaking nagbigay ng payong ay iisa. Sabi niya habang naglalakad daw siya kanina ay hindi niya maiwasang tumingin sa akin. Feeling niya raw na in love agad siya nung pagkakita niya sa akin. Natuwa nga raw siya nung umulan dahil nagkaroon siya ng pagkakataon para lapitan ako. Kinilig naman ako habang nakikinig sa mga sinasabi niya. Simula noon, madalas na kaming mag-usap ni Frank hanggang sa naging komportable ako sa kanya. Binigay ko rin sa kanya ang address ng bahay namin at palagi na niya akong dinadalaw. Tapos naging magkaibigan kami hanggang sa niligawan niya ako. Aaminin ko, mabilis na nahulog ang loob ko sa kanya dahil mabait siya at tanggap niya ang anak ko. Kaya hindi na ako nag-atubili na sagutin siya. Nangako siya na ibibigay ang pangangailangan naming mag -ina kaya tumigil na ako sa pagtatrabaho. Niyaya niya rin akong tumira sa bahay niya. Pumayag naman ako dahil seryoso ang relasyon namin. Pero hindi ko akalain na nakatira sa liblib na bundok si Frank. Konkreto naman ang bahay niya at maraming kwarto. Meron din siyang malawak na lupain. Nagtatanim siya ng mga gulay at ibinibenta niya sa palengke ang mga inaani niya dahil doon kumikita siya ng malaki. Napansin ko rin na wala siyang katulong. Pero ayos lang yon dahil mahusay akong mag-asikaso ng bahay. Naging maayos ang pagsasama namin. Pero napansin ko na merong kakaiba kay Frank. Willing akong ibigay ang sarili ko sa kanya. Pero hindi siya nakikipagtalik sa akin may mga pagkakataon na ako ang gumagawa ng first move. Pero iniiwasan niya ako Sir Mac. Isang gabi, naalimpungatan ako dahil wala si Frank sa tabi ko. Lumabas ako sa kwarto namin para hanapin siya. Hanggang sa nakarating ako sa taniman ng mga gulay. Nakita ko na nakatayo doon si Frank. At parang may binibigas na orasyon. Malayo ako sa kinatatayuan niya. Kaya hindi niya ako napansin. Maya-maya, nakita ko na sinabuyan niya ng itim na powder ang mga tanim niyang gulay. Gusto ko pa sanang panoorin ang kanyang ginagawa. Pero narinig ko ang boses ng anak ko. Tumakbo ako papasok sa bahay. Pumasok ako sa kwarto ng anak ko at pinatulog ito hindi ko tuloy nalaman kung ano talagang ginagawa ni Frank sa gulayan. Ayoko namang mag-isip ng masama tungkol sa kanya. Kaya kinalimutan ko na lang ang nakita ko. Hindi ko siya tinanong tungkol doon. Hanggang sa lumipas ang mga buwan. At palagi pa rin siyang nawawala sa tabi ko kapag sumasapit ang hating gabi. Isang beses, Gumising ako ng alas ng umaga at nagluto ng almusal. Pagkatapos nun, ginising ko si Frank para yayain siyang kumain. Sunod kong pinuntahan ang kwarto ni Susie. Pagkarating ko ron, hindi ko nakita ang anak ko. Inikot ko ang buong bahay pero hindi ko ito nakita. Ipinalam ko kay Frank na nawawala ang anak ko pero hindi man lang siya nagalala. Sabi niya wag daw akong mag-isip ng masama. Dahil baka tumakas lang ito para makipagkita sa kaibigan nito. Pero hindi pa rin ako mapanatag dahil kilala ko ang anak ko. Hindi ito umaalis ng walang paalam. Tsaka imposible yon dahil matarik ang daan papunta sa bayan. Hindi tuloy ako nakakain ng maayos dahil nag-aalala ko. Sir Mac, pagsapit ng alas 8 ng umaga, umalis na si Frank para mag-deliver ng mga gulay sa bayan. Nang maiwan akong mag-isa, itinuloy ko ang paghahanap kay Suzy. Hanggang sa makarating ako sa taniman ng mga gulay. Nakita ko na nando ng isang pares ng chinelas ng anak ko. Dinampot ko yon at napansin na sira na yon. Hindi ko maintindihan. Pero bigla akong kinabahan. Sandali akong nag-isip. Hanggang sa naalala ko yung gabi na nakita kong may ginagawang kakaiba si Frank. Hindi ko alam kung paano. Pero malakas ang kutob ko na may kinalaman siya sa pagkawala ng anak ko. Ipinagpatuloy ko ang paglilibot sa buong lugar dahil gusto kong mag-imbestiga. Habang naglalakad ako, natigilan ako dahil may naapakan akong matigas na bagay. Tiningnan ko kung ano yon at nakita ko ang isang mahabang yero. Nagtaka ko kung bakit yon nakakalat sa lupa. Kinakalawang na yon at delikado kapag naapakan. Binuhat ko yon para itabi sa gilid. Pero natigilan ako dahil napansin ko ang kahoy na nakatakip sa lupa. Mukhang hindi yon ordinaryong kahoy. Kaya itinaas ko yon. Nagulat ako nang makita ang isang hagdan. Sa tingin ko may secret na kwarto sa ilalim ng lupa. Naglakas loob akong bumaba sa hagdan para malaman kung anong nasa loob nito. Laking gulat ko nang makita na nando ng anak ko nakatakip ang bibig niya at nakatali ang mga kamay at paa. Agad ko siyang nilapitan at pinakawalan ko siya mula sa pagkakagapos. Tinanong ko kung sino ang nagkulong sa kanya. Nung una nag-aalangan pa siyang magsalita. Pero pinilit ko siya kaya sinabi niya na si Frank ang nagkulong sa kanya. Ikinuwento niya ang nangyari nung gabi bago siya nawala hindi raw siya makatulog. Kaya lumabas siya sa kwarto niya. Habang naglalakad daw siya, nakita niya na pumunta sa taniman ng mga gulay si Frank. Sinundan niya raw ito. At nakita niya na nakikipag-usap ito sa hangin. Kinilabutan daw siya ng marinig na susunugin daw kami ni Frank. At gagawing pampataba ng lupa para maging masagana ang ani nito. Sir Mac, naalala ko ulit yung gabi na may isinasaboy na itim na powder si Frank. Doon ko lang na-realize na, na abo pala yun ang tao at hindi niya ako tinatabihan sa kama dahil hindi niya ako mahal. May balak pala siyang masama sa aming mag -ina. Pero hindi ko hahayaan na mangyari yon. Inakay ko si Susie paakyat sa hagdan. Tapos iginala ko ang tingin sa buong paligid. Mukhang hindi pa nakakabalik si Frank. Sinamantala namin ang pagkakataon na yon para makatakas. Tumakbo kami ng mabilis. Hindi namin naisip magpahinga. Dahil ayaw naming magsayang ng oras. Tanghaling tapat na nung nakababa kami ng bundok hindi kami pwedeng bumalik sa dati naming bahay dahil siguradong pupuntahan kami ni Frank. Nakituloy muna kami sa mga kamag-anak ko. Mabuti na lang naintindihan nila ang sitwasyon namin. Simula nun, nawalan na ako ng balita tungkol kay Frank. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nakatakas kami ng anak ko. Bago pa may mangyaring masama sa amin. Magandang araw Sir Mac Ako po si Olan Share lang po ako ng kwento rito Nagkayayaan kami ng mga kaibigan ko na magkamping sa bundok Busy kami sa kanya-kanyang trabaho Kaya bihira lang kaming magkita Gusto naming sulitin ang bakasyon namin kaya nagkamping kami Minsan gusto rin naming maging adventurous Maggagabi na nun kaya naggawa na kami ng bonfire. Nagpatugtog kami ng music at sumayaw kami. May dalang alak ang kaibigan naming si Bray kaya uminom kami. Naglaro din kami ng iba't ibang games. Masyado kaming nag-enjoy kaya hindi namin namalayan na lumalalim na ang gabi. Pumasok na kami sa tent namin para magpahinga. Mabilis akong nakaidlip dahil sa tama ng alak ganun din ng mga kaibigan ko. Habang natutulog kami ay naramdaman namin na umaalog ang tent. Dahil doon, isa-isa kaming nagising. Pinakiramdaman namin ng buong paligid. At narealize namin na lumilindol. Nagkatinginan kami ng mga tropa ko. Hindi namin maikakaila na kinakabahang kaming lahat napadasal din ako na sana walang bumagsak na puno sa pwesto namin. Maya-maya huminto na ang lindol. Napanatag na kami ng mga tropa ko. Matutulog na ulit kami. Pero nakarinig kami ng tunog ng kabayo. Siguradong malapit lang yon sa pwesto namin. Hindi pa kami nakakakita ng kabayo sa personal. Kaya bigla kaming natuwa. Nagunahan kaming lumabas ng tent, pero bigla kaming natulala dahil hindi pang karaniwang creature ang nakita namin. Tao ang itaas na parte nito, samantalang kabayo ang ibabang parte nito. Yung mukha din pala nito ay kawangis ng kabayo, pero parang hindi masyado. Napansin din namin na kulay ginto ang ibang hibla ng buhok nito nakatingin ito sa amin. Pero hindi ko mabasa ang iniisip nito. Maya-maya pa, naramdaman ko na tinapik ako ni Bray. Sabi niya tikbalang daw ang nilalang na nakikita namin. Lalo tuloy akong kinabahan. Hindi ko alam kung paano ako magre-react. Hanggang sa nagsalita ulit si Bray, ibinulong niya na ang sino mang makakakuha ng gintong buhok ng tikbalang ay ituturing nitong master. At kapag may alagang tikbalang ang isang tao ay siswertehin ito. Tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin. At sinabi niya na gusto niyang kunin ang gintong buhok ng tikbalang. Nagulat ako sa narinig ko. Pinagsabihan ko rin si Bry na huwag niyang gawin ang iniisip niya. Pati ang tropa naming si Jello ay kumontra. Masyado kasing malaki ang tikbalang. At imposibleng masakyan ito ng kahit sino. Habang nag-uusap kami, naramdaman namin na biglang yung ang buong bundok. Nang tingnan namin ang tikbalang ay nakita namin itong tumatakbo. Napagtanto namin na hindi pala lindol lang naramdaman namin kanina. Dahil pala yon sa pagtakbo ng tikbalang. Sir Mac Parehas kaming napaupo sa lupa ni Jello samantalang pinipilit gumapang ni Bray. Ang sabi niya hahabulin niya ang tikbalang kahit anong mangyari. Sinubukan namin siyang pigilan pero hindi siya nagpaawat. Hanggang sa nakalayo na siya at nawala na ito sa paningin namin. Pagkalipas ng ilang minuto, tumigil na ang pagyanig ng lupa. Nagtulungan kami ni Jello para makatayo kami. Sinigurado namin na okay kami at wala kaming sugat. maya, -maya kinuha namin sa tent ang flashlight namin. Tapos naglakad kami para hanapin si Bray. Matagal kaming naganap hanggang sa na-realize namin na masyado ng malayo ang narating namin. Delikado kung ipagpapatuloy pa namin ang paghahanap kaya nagkasundo kami na bumalik sa tent. Tapos hinintay naming dumating si Bray. Nag-alala kami para sa kanya. Gusto rin naming malaman kung nagtagumpay siyang kuni ng gintong buhok ng tikbalang. Pero hindi namin namalayan na nakatulog na kami. Kinabukasan, nagising kami ng alas 9 ng umaga. Nagmadali kaming bumangon at tiningnan namin kung nakabalik na si Bray. Pero hindi namin nakita kahit ang anino niya. Maliwanag naman. Kaya nag-decide kami na ituloy ang paghahanap. Naglakad-lakad kami hanggang sa nahanap namin si Bray. Nakasalampak ang katawan niya sa lupa. Tapos walang malay. Napansin din namin na may dugo ang kanyang ulo. Halatang tumama yon sa matigas na bagay. Sinubukan kong gisingin si Bray. Pero wala siyang response. Maya-maya pinulsohan ko siya. Wala akong narinig na pintig. Kaya nasabi ko na patay na siya. Naiyak na lang kaming dalawa ni Jello. Wala man lang kaming nagawa para sa kaibigan namin. Siguro namatay siya nung hinahabol niya ang tikbalang. Pagkalipas ng ilang minuto, nagtulungan kami ni Jello para buhati ng katawan ni Bray papunta sa tent namin. Pagkarating doon, inihiga namin sa loob ng tent ang katawan nito. Walang signal ang cellphone namin, kaya hindi kami makahingi ng tulong. Gusto sana naming buhati ng katawan ni Bray hanggang sa makababa kami ng bundok. Pero mauubos ang lakas namin nun. Sir Mac, napilitan kaming iwanan ng bangkay ni Bray at naglakad kami papaba ng bundok. Pagkarating namin sa bayan, humingi kami ng tulong sa mga taong nakakasalubong namin. Sinabi rin namin na may naiwan kaming kasama sa bundok at patay na ito. Mabuti na lang may mga dumating na magre-rescue itinuro namin kung saan namin iniwan ang katawan ni Bray. Pamilyar sila sa bundok, kaya madali nilang nag ang direksyon na ibinigay namin. Mayamaya, maya umakyat sila sa bundok para kunin ang bangkay ng kaibigan namin. Nagtagumpay sila na kunin ang katawan ni Bray. Agad ding nabalitaan ng pamilya nito ang nangyari. Sobra silang nasaktan at wala silang ibang sinisi kundi kaming dalawa ni Jello. Katwira nila, pinabayaan namin ang kaibigan namin. Nagkaroon din po ng investigasyon ng mga polis. Hindi naman kami nag-hesitate na magbigay ng statement. Sinabi namin na biglang umalis si Bray dahil may hinahanap ito. At kinabukasan, natagpuan namin itong patay. Pero hindi na namin binanggit ang tungkol sa tikbalang dahil siguradong hindi kami paniniwalaan ng mga polis. Hindi rin kami nakasuhan dahil sinabi ng mga polis na aksidente ang nangyari. Hanggang dito lang po Sir Mac. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aming kwento. Hi hey po Sir Mac, gabi na lang po ang itawag mo. Gusto ko lang ibahagi itong kwento ko. Nangyari po ito nung bata pa lang ako. Nakatira kami sa bundok dahil mahal mangupahan sa syudad. Mabuti na lang, hindi masuka lang tinitirahan namin. Napapalibutan din kami ng mga kapitbahay kaya marami akong kalaro. Isang beses, naglalaro kami ng mga kaibigan ko ng taya-tayaan. Ayokong mataya, kaya tumakbo ako hanggang sa makarating ako sa tabi ng lumang balon. Matagal nang hindi ginagamit yon, dahil natuyuan na yon ng tubig. Pero may chismis na kumakalat tungkol sa balon. May mga nagsasabi na may lasing na lalaki ang nahulog doon at hindi parang raw nakukuha ang bangkay nito kaya nagmumulto ito. Mayamaya, -maya, naabutan ako ng kalaro kong si David. Gusto niya akong tayain, pero hindi niya magawa dahil natatakot siyang lumapit sa balon. Natuwa naman ako. Mukhang mananalo ako sa laro. Maya-maya pinilit ako ni David na tumakbo palayo sa balon para magawa niya akong habulin pero hindi ko siya sinunod. Mas lalo pa nga kong lumapit sa balon para asarin siya. Hinamon ko rin siya na ako. Halatang naiinis na si David kaya tinawanan ko siya. Pagkalipas ng ilang minuto, napansin ko na nalaki ang mga mata ni David. Bigla rin siyang sumigaw at tumakbo palayo. Nagtaka ko kung bakit gano'n ang reaksyon niya. Maya-maya, nakaramdam ako ng malamig na hangin sa likuran ko. Dahan-dahan akong lumingon hanggang sa nakita ko ang lalaki na lumulutang sa balon. Nakatingin ito sa akin at parang niyayaya ako na tumalon sa balon. Parang alam ko na kung bakit biglang natakot si David kanina. Sir Mac, sumigaw ako dahil sa sobrang takot. Tapos tumakbo ako pa uwi sa bahay namin. Hindi ko na tinapos ang pakikipaglaro sa mga kaibigan ko. Napatunayan ko na totoo pala ang chismis na may nagmumulto sa balon. Magmula nun, iniwasan ko ng pumunta ron. Ayoko nang makita ang multo ng lalaki.